Mga S-Friend, tingnan nyo to. Yan, isa na naman po ito sa masasabi nating isa sa mga pinakalumang bahay. Dito po yan sa gawin ng Binalonan sa Pangasinan. Sa bahaging ito mga S-Friend, no, ayan, no, sayang wala na yung sliding windows niya. Well, in fact, lahat halos nung mga sliding windows niya, ito pa rin, no? Yung may mga copy shells. Tapos parang stained glass ata yun, yung sa gitna. And then, meron pa rin siyang ganito, intact pa rin. Pero dito wala na. Compared dun sa unang punta namin dito, dati meron pa, ngayon wala na. Mukhang hindi na nila tinatao, hindi na, alam mo yun, hindi na tinutuloyan, hindi na tinitirhan tong taas. Pero pagdating dito, ayan, may mga disenyo pa rin naman. Ganda, no? Pero pagdating dito sa baba, medyo ito ata may taos, may nakatira dito sa baba. But anyway, pinapakita ko lamang mga S-Friend kasi bibihira na lang tayo na magkaroon ng pagkakataon na makakita ng ganitong klase mga lumang bahay. So, salamat sa pag-share, salamat sa panonood. At kung sakaling mayroon kang info tungkol po sa bahay na ito, pwede nyo naman pong i-share. Pwede rin po kayo mag-comment. Maraming salamat mga S-Friend, ha.